Hello guys! Welcome back sa channel natin. I hope you are all doing well and I hope na naging maganda yung araw nyo. For today, ang topic po natin ay tungkol sa mga deadline ng BIR. So mostly po, ito po ay para sa mga small businesses applicable, no? Gumawa po ako ng Excel sheet, no? Pwede nyo po siyang i-download. Ilalagay ko po yung link sa baba. Magagamit nyo po yan bilang guide. And then, sa second page po, pwede nyo po siyang i-personalize, no? Para po magkaroon kayo ng record. So, explain ko po yun sa inyo. Bago po ang lahat, please like and subscribe, no? Maraming salamat po sa lahat ng followers. Salamat po sa mga feedback nyo. And thank you for keeping our community healthy and maganda yung discussion. Salamat po na maayos tayo na nagko-communicate and hopefully marami pa po tayong matulungan. So, mag-start na po tayo. So guys, ito na yung ating Excel sheet. Okay? Punta muna tayo dun sa baba. Sa babang part, makikita nyo, no, yung orange one, sa pinaka-bottom, that's BIR deadline. Ito po yun, yung nakabukas ngayon. And then, yung isa, that will be your compliance, yung personal nyong data. Okay? Dito naman po sa right side, makikita nyo, nakasulat legend. And then, you have monthly, quarterly, annually. Okay? So, ang purpose po niyan is mas mabilis nyong ma-distinguish visually kung alin po yung mga forms na pang monthly, pang quarterly, and pang annual. Yung basis nyo po para malaman nyo kung ano yung mga taxes na kailangan nyong i-comply, makikita nyo po siya sa inyong Certificate of Registration or sa COR. So, doon po lahat makikita kung alin po yung mga dapat nyong i-submit, depende po kung anong type ng tax. Ito po, for example, no, sa month ng January, okay, magpa-file ka ng withholding tax, no, ang gagamitin mo po ay ito, no, so ang due date niyan for January is February 10, tapos yung type ng form is 0619E. So, pupunta ka po sa website ng EBIR offline and then hahanapin mo yung form 0619E, ipi-fill up mo siya and then isasabit mo siya on or before February 10. Okay? Dito po sa table na to, this is basic, no? Kung meron pong mga kakulangan at wala dyan sa table, you can always check sa website po ng BIR. Here, para lang po ito sa mga small businesses like I've mentioned earlier. And makikita nyo na rin po dyan kung ano po yung attachment na dapat nyong isama kung magpa-file kayo. Okay. Pag bumaba po tayo, makikita nyo naman po, sinama ko po yung ibig sabihin ng mga form. Self-explanatory na po yan. No? Hindi ko na po siya i-discuss isa-isa. Kumbaga, pinadali ko lang po yung inyong life. Iyan po yung magiging Bible nyo. Kumbaga, ito po yung kukonsultahin nyo. Pwede nyo rin po siyang i-print kung gusto nyong mag-print. Or pwede rin pong naka-download lang po siya sa Excel nyo. Okay? So, pag pumunta po tayo dito sa second part, sa BIR compliance, ito po yung halimbawa. No? So, for example, kita ko sa inyo. So, yan, nakalagay, BIR taxes, no, monthly dues, no, pwede mong gawin is yung January, halimbawa, tapos kung kailan yung due date, tapos yung type ng form na pinasa mo, and then dito sa part na to, pwede kang maglagay ng notes, no, like, for example, pinasa mo siya nung February 5, paano ka nagbayad with GCash, anong version ng BIR ang ginamit mo, 7.8, and then, nag-waiting ka ng email coming from the BIR, yung confirmation. Pag na-receive mo na yung email, pwede mo siyang ilagay na email receipt. Tapos, pwede mong lagay dito na, for example, lagay mong complete. Ibig sabihin, okay na lahat. Wala ka nang iniintay. So, ito po yung second part, no? So, kung ano po yung applicable sa inyo, kopya lang po kayo dito sa first part, tapos ilipat nyo po dun sa second part para po hindi kayo malito.
Very important when it comes to BIR is to always have black and white copy, meaning meron kang printed copy. And kung wala kang printed copy, please make sure na meron kang soft copy either sa USB or sa cellphone. And i-categorize mo siya yearly and then according to type of taxes. Kasi may mga cases na magugulat ka na lang, meron ka palang open case pero nag-submit ka. So what went wrong? Ano yung proof mo na nag-submit ka? So you have to show them the form and then kung yung payment, kung meron kang payment, and then yung email of confirmation na na-receive mo. And then aayusin nila yung iyong open case. Dito papasok yung data fix. I hope magamit nyo to, no? This is in a way para mapadali sa inyo, no? Consultable yung table, you can always go back every time, no? At hindi kayo mahirapan na maghanap-hanap pa kasi nandiyan na siya sa inyo for easy access, no? If you have questions, pwede kayong magtanong, okay? Iwan nyo lang uli dyan sa baba. And mada-download nyo siya, ilalagay ko rin siya sa baba, no, para magamit nyo. So guys, dito po nagtatapos ang ating video for today. Thank you once again sa pagsama sa akin and God bless everyone. Please like and subscribe. I hope you learned something and share nyo po yung video para makatulong din po tayo sa iba. Tandaan po natin na ang kaalaman ay kayamanan. So see you soon and thank you very much. Goodbye po!